Hello guys! Magandang araw. Testing tayo ngayon. Kunix Barrel 07 007. James Bond pala ito na barrel guys. James Bond. Yun nga. Yun. So 07 talaga. Tira tayo sighter. Yun. X. Buti na naman ng sighter. X. Tira tayo ano guys. Number 11. Hindi kasali yung tatlo na guys ha. Tira tayo number 11. May tama na siya pero hindi tayo kasali. Ano to? Kunix Barrel 007. Yun. Langanin G's. Langanin UV. Target number 12. Yun. Target number 13 pa pala, 13. Yun, G's. Target number 14. Yun. G's pa. G's again kumabit. Target number 15. Yun, G's. Tira ulit tayo guys. Target number 1 kasi nag-newbie tayo sa number 1. Not tayo magandang pellets. Number 1. Tirahan natin ulit guys ha. Kasi alangan ako dyan. Pang newbie yan eh. Yun, G's na siya. G's na, number 1. Yung unit ko guys, need talaga siya ano. Kailangan mga 15 to 20 seconds bago siya tira para yung regulator ko ano talaga gumana ng maayos. Kasi nakita ko sa mga tira ko pag binibilisan ko, no, umiiba yung ano, yung patama. Mas consistent siya pag ano. Pinaano ko talaga, pinatagal mga 15 to 20 seconds kasi gamit ko lang na regulator guys ito. Taiwan regulator lang ang gamit ko guys. Ito siya, Kunix 0011 7 naka floating, walang barrel tuner. Tapos tumitira tayo sa asan na yung 28 natin? Ito pala sarap natin.
28 meters. Hanggang dun yan sa target natin. Tapos ito yung tatak ng barrel natin guys. Kuning. Hindi na naman klaro. Madilim na. Tari ha, ano natin. Focus natin. Ano ba to? Uy, mag-focus ka. Nako. Yun. No. Isa. Ito yun, no? Lah. Ay. Iba pala tinitingnan ko. Ang layo pala. Ano ba yan? Yun. Koenig 007 James Bond. Ayan, o. Ayun natin. Blurry na naman. Tuloy yung unit natin. CPR receiver. Ito tayo sa harap. Tingnan natin yung ano natin. Tira natin. Ito yung monitor natin na ano na sa harap kanila. Ano ko na to guys, mamaya na lang. Tapos ito yung tira natin sa Koenig 07. Tira tayo una guys. Ito alanganin 9, alanganin G's, pero tingin ko pasok ito sa G's pag nalagyan ng plug. Ito wala, hindi kasali itong sa baba ha, nandito na to. Tapos tira tayo sa number 12, yan, pasok X. Number 13 G's. Number 14 G's din siya. Number 15 G's. G's, yung 14 G's mukhang alanganin, pero sa tingin ko G's ito pag naplagan. So ayan guys, yung tira natin sa Koenig 007 Koenig 007. Tama natin guys. So thank you.